Hello mga kaibigan, ito na ang in-game kung saan napakaraming viewers po natin ang nag-request po kung paano po natin i-checkmate yung king gamit ang ating knight at bishop. Sige po, sisimula na po natin. Dito sa posisyong ito mga kaibigan, ang goal po natin ay dapat makaset up tayo ng ganitong posisyon. Yung king natin nasa third rank, in reference sa kanyang king, dapat po talaga na ang king natin dyan talaga sa third rank. At saka yung knight natin ay papuntahin natin dyan in front of our king. I-explain po natin mamaya kung paano po magiging ganito ang setup. King sa third rank, pagkatapos may knight sa harap ng king natin. At yung opponent king natin na imate natin ay nasa edge sa board na yan. Yung bishop naman natin, pwede lang po kahit saan ang bishop na yan as long as nandito sa diagonal na yan. Yan po ang titingnan natin kung paano mag-setup sa ganitong mga posisyon. Ngayon, ito ang basic. Paano po natin imate kapag ang posisyon ay ganito na po. Ang una nating gagawin mga kaibigan ay mag-move po tayo kung saan ang king niya ay hindi makapunta dito sa dark square kasi yung bishop natin ay light squared mga kaibigan. Kung dark squared naman ang bishop natin, edi of course dito natin siya i-checkmate. Pero dahil po yung bishop natin sa example na ito ay light squared, kaya dito natin siya i-checkmate sa square na iyan. Papuntahin natin ang kanyang king dyan sa a8. Ano ang move natin para hindi siya makapunta dito? Of course, guagwardjahan natin ang square na iyan kaya ilagay natin ang bishop natin dyan sa h7. Guardado na. So wala siyang ibang move dito kundi pupunta lang ang king niya dyan sa e8. At pagkatapos dito mga kaibigan, meron pong na-form na, na L-shape sa dalawang kings. Kaya ang next na gagawin dito mga kaibigan is mag-form po tayo ng W-shape sa ating knight. Ito po yon Tatalon yung knight dito sa e5. Babalik dyan sa d7. Tatalon ulit dyan sa c5. At pagkatapos po dyan, i-move po natin dyan sa B7. So parang W shape ang movement ng knight dito. Making sure po na ang knight ay nandito sa 7th rank, di kaya sa 2nd rank. Halimbawa, may L shape na. Start na po tayo sa pag-move ng knight natin ng W shape movement. Next na move dyan mga kaibigan ay dyan po tayo. Okay? So pagkatapos ng W shape, ang black po ay may dalawang options. Pwedeng pupunta dito sa D8. At pwede rin namang babalik dito sa F8. Ngayon, kung pipiliin niya na dito babalik sa F8 kasi natatakot siya kapag doon sa D8 malapit na lang ang kanyang checkmating square kaya dito siya babalik sa F8 at ngayon ipagpatuloy na natin ang W shape movement ng ating knight check po yan so galing dito pumunta na dyan sa D7 so wala siyang move dito kundi mag move persado sa E8 at dito i-opposition natin sa ating king at kung dito siya pupunta sa D8 i-opposition natin again sa ating king dyan sa d6. Dalawang options na naman ang pwede niyang i-move mga kaibigan. Pwede siyang pupunta dito sa e8 at pwede ring dito sa c8. What if kung dito siya pupunta sa e8 para babalik? Alam na po natin nagwardyado ang square na yan sa knight natin kaya hindi siya makapunta dyan. Pero para hindi po siya makalabas sa square dyan sa f7, i-check po natin ng ating bishop. Kaya doon siya babalik uli sa d8. Ngayon, paano po natin siya mapilit napupunta siya dito sa c8. Hindi, e ang tanging move lang po dito ay isa lang pong bishop. Kahit saan po mga kaibigan, pwede dito o pwede rin dito sa h5. Pili lang po tayo. Kahit saan dyan, pwede. Para, once ma-move po natin dyan, hindi kaya dito, hindi na siya makabalik dyan sa e8, at purisadong pupunta siya sa C8. Ngayon, may letter L shape na ng kings natin. At dahil may L shapes yung dalawang king, pwede na natin ipagpatuloy yung double shape movement ng knight. Hindi siya makapunta dyan, kaya pwede siya makapunta doon. Pero kung babalik siya dito, ipagpatuloy natin ang last na W shape movement ng knight para pagkatapos dyan siya, i-opposition natin at kung pupunta siya dyan sa B8, another opposition naman at kung babalik siya, gwardyado ang square na yan, i-check natin ng ating bishop. So, kurisadong doon siya pupunta at ngayon kahit saan mga kaibigan, basta i-move lang po natin yung bishop dito sa mga squares na ito, matatalo na yung opponent. Huwag lang po natin i-move dyan kasi kakapturin lang niya eh. So ngayon, pwede nating i-move ang ating bishop kahit saan sa mga squares na yan at mapipilitan siyang pupunta sa a8 kasi hindi na siya makabalik sa c8. Dito king to a8 at ngayon, ang last po natin gagawin ay ilagay natin yung knight natin dyan sa a6 para gwardyahan ang square sa b8. Pero paano po natin papuntahin yung knight natin sa a6? Hindi maneuver po natin yung knight natin para makapunta sa a6. Dito tayo dadaan. Pagkatapos, babalik dyan sa a6. Depende na po sa inyo kung ano ang gusto nyo pong i-move. Pwede rin dito sa d8. Babalik dyan sa c6. Pagkatapos pupunta sa b4. At doon final dyan sa a6. Depende na po yan kung ano ang gagawin nyo po kung paano nyo i ang knight natin kapag dito na sa posisyong ito. Ngayon, pagkatapos niyang mag-move dyan sa A8, ngayon dito na tayo sa knight to C5. Kasi plano na natin na i natin ang knight sa E6. Pagkatapos niyang mag-move po dito, i-continue na po natin, move natin yung knight natin dyan sa A6. Pagkatapos ng king to A8, walang ibang move, final blow, checkmate na ang opponent natin by moving our bishop to d5. Ngayon po, ibalik natin sa posisyon kanina. Okay, ito po, hindi ba kanina, pagkatapos nakita natin na may L-shape po, hindi ba nag-move po tayo ng knight starting sa move ng W-shape movement sa knight natin? Tinalakay natin na dito siya babalik. Pero what if mga kaibigan kung pupunta siya dito sa D8? Ano pong ideya nito? So ang gagawin po natin dito kapag pupunta na siya sa D8, Walang ibang move na gagawin natin kundi ang king lamang dyan sa e6. Walang problema kung babalik siya dyan sa e8. Napakasimple. Pagkatapos po dyan, ipagpatuloy natin ang movement ng double shape sa knight po natin para porsyado siyang babalik dyan sa D8 at dito mag-opposition tayo. Ngayon, what if mga kaibigan, kung hindi po siya babalik dyan sa E8, doon po siya pupunta sa C8. So ang gagawin po natin dito ay ipagpatuloy natin ang movement ng knight po natin. Ngayon, gusto niyang makalabas kasi ayaw niyang matrap dyan sa E8. Parang tatakas siya. So ngayon, ano ang gagawin natin dito? ang move na tama po ay dito po tayo sa bishop to d3. Ibig sabihin, hindi na siya makapunta sa a6 kasi gordyado ng bishop natin. At ngayon, tingnan nyo po kung paano ginwardyahan ng dalawang pieces yung knight at bishop natin para hindi makatakas yung king niya. Ngayon, dito siya pupunta at ang gagawin po natin ay dito po tayo sa bishop to a6. Para hindi siya makabalik dyan, gwardyado lahat ng mga squares na pwedeng takasan ng opponent's king natin. Kaya mapupwersa po siya na babalik dyan sa C7. Kaya pwede nating ilagay ang bishop natin dyan sa B5. Pagkatapos niyang pupunta dyan sa B7, dito na po tayo sa King to D6. Still, hindi makalabas yung King. Gordyado po yan ang dalawang pieces. At ngayon, pupunta na siya balik sa C8. So dahil nakita na po natin na merong L-shape, ipagpatuloy natin ang movement ng ating knight. Walang problema kung babalik siya dyan kasi ilagay lang po natin yung knight natin. Huling move ng W W-shape movement ng knight natin. At pagkatapos niyang babalik doon walang ibang move, dito na tayo mag-king opposition. Pwersado po siyang pupunta dyan sa B8. At ngayon mag-king opposition tayo last sa king to B6. Ito na ang huling king movement po natin. At ngayon, kung pupunta siya dyan, of course, ang gagawin po natin dito, goal natin na makapunta yung king niya dyan sa e8. So ang gagawin i-move lang po natin yung bishop natin kahit saan dito para hindi siya makatakas dyan sa d7. Kaya bishop dyan sa c6. Persado walang ibang move ang king kundi pupunta balik dyan sa b8. At ngayon pwede na tayong magbishop dyan sa d7. Guardiado na ang C8 square. So, pwersado, dun siya pupunta sa E8. Ngayon, anong gagawin po natin para makapunta yung knight natin dyan sa A6? di ilagay natin dyan sa C5, pupunta tayo next move sa A6. Katapos, mag-king dyan sa B8, mag-knight to A6 check, at pagkatapos sa A8 King, dito na po tayo Bishop to C6 checkmate. Balik po natin sa halimbawa mga kaibigan kanina, heto po yung posisyon. Alam na po natin kung mag King to C8, continue lang po yung W shape mga kaibigan. At kung sakali kung pupunta yung king mga kaibigan dito sa C7, ipagpatuloy pa rin natin ang W shape, guardado ang dalawang squares na yan. Kung pupunta ang king dito, meron po tayong bishop to D3 para hindi siya makalabas sa square na yan. Dahil gwardyado na ng dalawang pieces natin at hindi makalabas yung king. Halimbawa, kung dito naman po siya, walang problema, balik lang po natin yung bishop pa rin natin sa d8, para hindi po siya makalabas dyan, guardado pa rin ng ating dalawang pieces. Kung dito siya pupunta, pwede namang dito sa bishop to a6, o di kaya, pwede dito sa bishop to c4. Dahil kung pupunta po siya dyan, pwede na po natin i-move yung king natin dito sa king to d6. So, continuation po, dito siya pupunta sa king to c8, at ngayon, pwede na po tayong mag-move ng bishop natin dyan sa d5. Dahil kung babalik siya, meron po tayong bishop to f7 para gwardyahan ang square sa E8. Kaya after po dyan, bishop to f7, pupunta yung king dyan sa c8, may L-shape forms sa dalawang kings, at dito mag-continue tayo ng double shape movement ng bishop natin, at pagkatapos dyan, dito na po tayo sa knight to b7 check, babalik dyan sa c8, king to c6, king to b8, king to b6 opposition, katapos kung babalik ang king po dyan, huwag kalimutan na i-check po natin para pirsadong babalik yung king dyan sa b8, at isang tempo na move para makapunta po siya dyan sa A8 at ngayon mag knight to C5 para i-next move natin dyan sa A6 at i-checkmate na natin pagkatapos. Simbawa kung dyan siya pupunta, knight to A6 check, king to A8, final blow, checkmate mga kaibigan. Ngayon, paano po natin iset up ang ganoong posisyon kung sakaling ang king po niya ay nasa middle pa po ng board. Magbibigay po tayo ng halimbawa. Ayan na po mga kaibigan. Ang goal po natin ay papuntahin natin yung king natin dyan sa center. Dahil kahit saan po siya pupunta. Halimbawa kung dito po siya sa edge pupunta. Saan po natin i-checkmate? E di of course dito natin i-checkmate. Kasi meron po tayong light squared na bishop. Ngayon kung dito po siya pupunta. Saan po natin i-checkmate? E di dito naman natin i-checkmate sa h1. Kasi meron po tayong light squared na bishop hindi pwede kung doon natin i-checkmate dark square po yan. Kahit saan po dito natin i-checkmate, kahit saang board po siya pupunta, ang importante, meron tayong light squared bishop. Kaya ang pwede lang na square na papuntahin natin yung opponent's king natin ay dyan sa a8 o di kaya dito sa h1. Sige, simula na po natin. First step, i-centralize natin yung king dyan sa center. Yan lang po ang pinaka-basic. Okay po, sisimula na po natin king to d2, king to e5, king to d3, king to d5. At dito po, kahit anong move po na gagawin natin, pwede. Sisimula na po natin i-move yung dalawang pieces natin. Kahit saan, pwede po tayo dyan sa knight to f3, pwede po dito sa bishop to g2. Kahit anong gagawin po natin, ang importante ay mapunta yung king dyan sa edge sa board. Ngayon dito po tayo sa bishop to g2 check. Pagkatapos po niyang babalik dyan sa e5, halimbawa kung hindi niya gusto na iiwana niya yung center, pwede lang po natin i-develop yung knight natin dyan sa e2. So pupunta na siya dyan sa d6 kasi nakagwardya na yung mga dalawang pieces natin. At dito mag king to e4 na po tayo. O di kaya pwede rin mag king to d4. So ngayon mag king to e6. At dito pwede na po tayong mag opposition king to e4 babalik dyan sa king to d6. Pwede tayong mag bishop to h3 para hindi siya makabalik po dyan. At ngayon, mag king to c5 halimbawa, mag Knight to d4 tayo. Bakit kung magking to c4 po siya, meron lang bishop to e6 check. At kung mag king to c3, so that means posibleng pwede natin kulungin yung king niya dito sa gilid ng board o di kaya dito sa first rank. Kaya halimbawa, kung dyan siya sa c3, magking tayo sa e3 pupunta siya dyan sa b4 ngayon dito na po tayo sa king to d3 babalik siya dyan sa c5 at dito pwede tayong knight to f5 bibigyan daan yung king natin na makapunta sa d4 so dito magking to b4 at ngayon magking to d4 na opposition. so ang gagawin ng opponent dito posibleng magking to b5 hindi siya pupunta dito baka matrap na po siya makulong natin siya sa edge sa board. Kaya dito po mag to d5 po tayo para hindi siya makapunta dyan. Ngayon babalik sa king to b4 at dito po pwede na po tayo mag to d6 para hindi siya makabalik dyan sa b5. So ibig sabihin, persado yung king niya pupunta sa a5 o di kaya dito sa A4 o di kaya dito sa A3. So that means kahit saan po siya pupunta, makukulong na yung king niya dito sa gilid ng board. Nakuha na natin na yung king niya, na drive natin yung king niya papuntang gilid ng board. So ang goal lang po natin, makaset up po tayo sa king na nasa third rank. Halimbawa dito po tayo sa king to C4, nasa third rank na in reference sa kanyang king dyan sa A4. 1, 2, 3. Ayan parang nasa nasa ikatlo po in reference sa kanyang king. So dito mag king to a5 at ngayon mag king to c5 opposition. Pagkatapos niyang babalik dyan sa king to a4, paano po natin i-move yung pieces natin para hindi siya makapunta dyan sa a3? E de, move po natin yung knight natin dyan sa b5. So walang ibang move, guardado yan. Ang a3 na square ay guardado din ng knight. Kaya pupunta siya dyan sa A5. Ngayon, nakuha na po natin ang posisyon na gusto po natin. Ito na, ang king po natin ay nasa ikatlong rank na in relation sa kanyang king. Yung knight natin nasa harap ng ating king, yan na po ang tamang-tama na posisyon kung saan machi-checkmate na po natin siya. So dahil dyan na siya pupunta, ano pong move po natin para hindi siya makabalik dyan sa a4? Idi e magbisyap mag-bishop tayo dyan sa b3 para hindi na makabalik. Ngayon, doon siya pupunta sa a6. Tingnan natin, meron ng L-shape ng dalawang kings na yan. Ano ang gagawin? Ang W shape ng knight dito pupunta sa knight to d6. Iimaginein lang po natin yung knight natin nandito, ganyan. Yan lang po yung W shape ng movement ng knight, okay? So dahil hindi siya makapunta diyan, halimbawa kung diyan siya pupunta sa king to a7, pwede na pong pupuntahan natin sa king natin diyan sa c6. Kung babalik dito sa a6, edi merong knight to b7. Hindi na makabalik yung king diyan sa a5 at pupunta na lang diyan sa e 7 at ngayon para hindi po siya makatakas dyan sa b8 O opposition tayo Pagkatapos niyang mag king to a6 Para hindi makatakas dito Mag bishop tayo to c4 Walang kawala yung king Kasi gwardyado yan lahat Ayan po So mag king to a7 At dito kahit mag move lang po Ng bishop dyan sa b5 o di kaya kahit sa ang squares na yan, maliban lang po dito sa a6, baka capture rin, pwede po. So, pagkatapos po niyan, walang ibang move kundi mag king to a8 na. Ngayon, paano natin ilagay yung knight natin dito para guarded ang a7 at pagkatapos, i-checkmate natin dyan sa c6. Ayan po. So, ang gagawin, para makapunta yung knight natin dyan, hindi eh, di tayo knight to d6. Next is dyan na po sa c8. Pagkatapos mag king to a7, knight to c8 check, after ng king to a8, bishop jan sa c6, checkmate mga kaibigan. Kung sakali po na hindi nyo pa rin nakuha ang in-game pong ito, pwede nyo po akong makontakt. Tuturuan ko po kayo one-on-one -on -one sa ganitong in-game. And of course, kung mag-request po kayo na gawin nyo po akong personal trainer, sa murang halaga lang po, pwede nyo na pong matutunan yung mga sekreto sa mga in-games katulad po nito. Kung nagustuhan nyo po yung video, Paki-subscribe sa channel po natin. Paki-like na din at i-hit yung notification bell para updated kayo sa mga panibagong videos po natin. Maraming salamat. Ako po si Bright Chess. Natutuwang magturo po sa inyo. Goodbye.